Ano ito? Kurta. Mada ka 500 di daw. Sige daw ka di daw. Ano nga 500? Kita ani, di ba may di pa ako loto? 1,000 lang. Sige, sakto. Anong sakto? Wala nag-explain pa. Sakto. Kadi ni ako. Sa atin. Doon ka 500. 500. O sige, ito, 500. Ano ni? Kada yung wallet para pampaswerte yan. Wow! Swerte? Kay Yelo? Yan na nga, year. Oo. Tapos, Wala na ito kadahin mo. Ay, paggasto ka ha. ba? Pangalo, ginawa. Blood, to naging Yelo. Kaya amin to, lucky color of the year yan na 2021. Pero matada nga blue. Duha. Tago salat kita na blue. Anay daw, anay. Tago sa kita yellow. Tago sa liwat blue. Blue, ginawa ko. Anay daw, mas lugid ako. Kaya ano? Kay, ako napunduhan nga blue. 1,000 lang mo kwarta. Akong duha nga blue. Tapos mag-1,500 yan na. Akong to sa nga blue. Duha mo nga yellow. So, tago sa kita yellow para swerte kita nga duha. Tapos tago sa lahat kita blue para which na. Hindi ko rin gagustuhan. Dari, kada lang yung duwa niyo. Kada dida. Sige. Logi ako. Ako lang, diri kay, kailangan ko liwat may yellow. Kay blue man naginaaro din man yellow. Eh, hindi, kay importante dihapat may blue hapon. Basta ay mo ito pampaswerte. Kada yung wallet, ay paggastuha kay, mo ito pampaswerte yan. January to pwede nang gustuhon. Ayaw, lai mo ito whole year ka kada maladida. Para may ba whole year? Mag-inanak. May ito, di ko maaram. Hindi ka tututuan. Pusoy? May ito, kuan, uso yan na pampaswerte. Di ka talaga. Yelo. Adalogin. Direct swerte. Kay yan na pala, logi na ako. Kaya ano kalugi mo? Kay, anakon, di pa nga ni may dakalan ng orange. Anakon 1,000, naging 500 dala. Natalsik kita. Natalsik din. Waray! Sipon. Waray! Sipon ka di daw, waray. Tumalsik. Matot sinisiring mo nga. Swerte, daan na malas. Ano mo, 1,000 naging 500. Swerte. Diri kay amo nga nito pampaswerte mo tagan ta ikaw. Kay kanina di mo kwarta blue, di ba? Oh, bugos 1,000. Ibaliw ang kon yellow. Nga 500 na la. Kay yellow man nga di ka maaram bisan to usa lang nga 500. Ibalik na lang na ito. 1,000, ibalik. Kukuluran kon yelo. Gago! Diri kay ini kailangan diri ko koloran. Ini yellow talaga. Kukuluran ko 1,000. Kada dida. Nga yelo. Diri kay diri. Logi lang kini. Yellow ito color of the year. Diri blue. Kanila ani kay syempre wala man ako yellow. Ako sakit ang yellow. Baga nice ka mada ako ini. Tuod na la. Ay kadila na ito kay wala ka wallet bayan mawara dida kadi. Kay ako may wallet kadi. Kay ano mo wallet wala dida kadila na ito. Ay babalik ko niyan. Akot may iska man ay bisan may dako duha nga blue. Mawarayan lugod ako bisan ano nga color. Ay babalik, i-remind la ko niyan pag abot ka Di balay. ako natapon yung mga remind kay baga damo na nakadamo na katakas-cam. Ibabalik. Kakain mo man ito, wala ka bursa. Lao mo itak kamot, mao pa ito nga kuan. Mo pa nga ano, holder. Oo, holder. Money holder. Mas matindi to kay set wallet. Wow! Diri ako na naglagi. Ags basta ikiplet mo natin wallet. Tapos ay paggastuhan tin 500. Kay umorder ako wala sa yan na maabot adto. Kaliwat. Ano ni-order man daw kita kwarta. Para di cellphone kanan butangan din ni. Auto ba. Plus kuwan. Ano man din babayad kay Amo nga ni. Ika din blue. Para pagbayad ko ang Lazada nga maabot, tusuklayan ako niya yellow. wala. Tuod na Bala kita yung nagkulor-kulor. tuod ha. Ako na. Sige na.
Amo na nga ni. Lugi ako, kunawar na 500. Dili ka nga ni lugi kay ato bang paswerte ato 500. Kaya yan no. Kakadamot ay mo whole year mo ito kakadamot ay mo wallet kay Ada. mag-aanak-anak na ito. Adaad to nga 1,000 nga blue. Magpasinsilyo ka nga ni, ibalik ha kung 500 ha. Kay ikaw makapasinsilyo. Ay walay pa man. Ara di na gawas, pasinsilyo na dito. Yun na nga piki ka man. Paway pa nga ni kita o. Usa lang ang takilo. Kapag man lagi tatagusat. Wari ko nga ni blue. Ikaw walat may blue. Hindi rin man lucky color it blue yan na. Okay, ka dito, kaya di man lucky color. Ayaw lanay. Relax ka lang na good. May scam daw ako. Igagasolina ko na lang. 500. Full pa. Full pa. Pag empty, i-reserve ko liwat. Sige na. Ito na.